Hi mga kamami! Hello mga kananay! Welcome back to my channel. It's Mommy Joyce, ang inyong kananay na kikay. For today's video, ituturo ko naman sa inyo kung paano ako mag-shear without elastic thread. But before that, kung hindi nyo pa napapanood yung video ko, how to shear with elastic thread, nandyan lang yun sa description box. Panoorin nyo na lang after this video. So before tayo mag-start, gusto ko lang ipakita sa inyo yung tinahi ko, how I shear with elastic thread. Ganito siya kapag na-shear na siya with elastic thread. Etong suit ko is eto yung na-share ko na without elastic thread. So, ang itsura nito before is ganito. This is from my thrift clothes. Bigay sa akin ng friend ko. Ito-transform natin siya into this. Shout out sa iyo, Del Reyes Saldivar, for giving me thrift clothes na pwede kong gamitin sa mga DIYs ko. Thank you so much! Sa mga kananay ko na gusto mag-DIY sa bahay, just keep on watching. Mag-ready muna kayo ng garter mga kamami. So, ang ginamit kong garter is regular size lang, na color black siya. Pero kung mag-share kayo mga kamami, much better na gumamit kayo ng maliit na size kagaya nito. Sa makina naman natin mga kamami, regular thread lang yung gagamitin natin. Without any daldal, let's go! Wala akong ruler kaya tape measure yung gamit ko dito. Lagyan natin ng marking yung part na gugupitin natin. I-cut naman natin yung dalawang sleeve. Baliktarin muna natin yung damit para sa hemline. Fold natin 1 to 2 times and lagyan natin ng safety pins para madaling tahiin. Ngayon, tahiin na natin yung hemline using number 1 straight stitch and number 1 din na tension. Isang fold na lang yung ginawa ko kasi hindi kaya ng makina ko. Syempre, magba-backstitch din tayo mga kamami para matibay yung ating tahi. Lagyan natin ng marking yung ating lalagyan ng garter. And yung unang line is yun yung sa dibdib natin, which is yung taas ng ating bust. 7 inches yung distance ng ating first line to second line, and that is under the bust based on my body measurements. So mag-adjust na lang din kayo para sa body measurements nyo. And then yung ating third line is 2 inches yung distance niya. And yung mga susunod na lines, 2 inches na lang din. Depende naman sa fabric nyo or sa damit na ginamit nyo kung ilang lines yan mga kamami. Planchahin na natin yung mga markings na ginawa natin. So, ayan yung magiging guide natin sa pagtatahi natin ng garter.
So hanggang 4 lines lang, hindi ko na sinama yung pang-5 kasi may split pala siya. Siyempre, sunugin muna natin yung garter bago natin gamitin para hindi siya magmulmul. So ayan na yung ginawa natin, yung fold natin kanina. Diyan natin tatahiin yung garter. Siyempre, itusok muna natin yung ating needle bago tayo magsimula and mag-backstitch tayo. Bago tayo magdire-diretso sa pananahe, stretch muna natin yung garter habang tinatahi natin to form a shearing effect. Lagi niyong hilahin yung garter habang nananahi kayo and alalayan niyo rin yung fabric para hindi mawala sa linya. So, ganito na yung itsura niya kapag na-shear siya at ulitin lang natin yung same procedure para dun sa ibang lines na ginawa natin. Kung napapansin nyo, dito na ako nag-start sa kabilang dulo kasi medyo sagabal na yung ating fabric sa machine. Tahiin lang natin tong part na to para hindi siya bumubukas.
Ngayon, tapos na tayo sa body and yung sleeve naman yung gagawin natin. Kuha lang tayo ng 2 inches mula sa kilikili. Lagyan natin ng marking. And 2 inches din dito para sa ating sleeve. Ngayon, lagyan naman natin ng safety pins to connect the sleeves and the body part. And then, tahiin na natin. Para sa ating puff sleeve, kuha tayo ng 5 inches mula dun sa gitna. Ganon din sa kabila. Yan yung magiging guide natin kung saan natin ilalagay yung garter. So, tahiin natin kagaya ng unang process natin. Kung paano natin tinahi yung mga garter, stretch ulit natin yung garter while sewing. And we're done! Disclaimer muna mga kamami, hindi po ako professional, hindi rin po ako expert. Ito pong mga sinishare ko sa inyo is based on my studies, mga techniques na nakukuha ko during my trials and errors. And I'm happy to share naman sa mga kamami ko, lalo na sa mga beginners and amateurs na kagaya ko. I hope you like and learn something about this video. If you do, please like and share this video para makatulong din tayo sa ibang mga kananin natin na gusto mag-DIY sa bahay. For more requests and suggestions, please comment down below. Don't forget to subscribe and hit the bell to keep updated. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!